tapnon na salunat kanaregta tibiyag. Dumngeg tayon itinapintas nga programa. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, kenti salunat. Siya, sika, kenti salunat. Programa nga mangiwanwan no kasano nga mataripato dagiti na dumadumang organs itibagi. Taiso dayto iti mang pawerret tibiyag ti tumunggal maysa nga parswa. Programa daytoy nga mangibaga no anya tinapintas nga ipakat nga agas iti sakit nga kimpet kada tayo. Diabetic ka man, adaman high blood mo, bigla ka agkapso-kapsot, agulaw-ulaw nga kanayon, ken adda problemam ti kidney, ken amin nga marikrik na nga madi. Iti unek ti bagi. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, ken ti salunat. Dagiti mapagtalkan ken nalalaing nga naturopath doctors ken practitioners iti mangiwanwan ken mangaywan ti salunat tayo. Isu nga dumngeg tapnon maadalan nga nimbag iti panang tagiben ti salunat. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, ken ti salunat. Mabuya ken mangigan iti kada Sabado alas 10, ingana alas 11 ti bigat ijay RPN DCRL Bata. Napakaganda at yes, Thursday afternoon na naman po sa mga kapanalig na lagi pong nakikinig sa aking programang Nature's Call. It's another blessed Thursday afternoon naman po at syempre makakapanayam. Tama ba yung Tagalog ko? Of course, I'll be having 1 hour program with your Ilocanang doktor po, Hani Tamayo pa din po. At of course, hindi pa po ako physical na nasa stasyon ngayon, but for sure, for the next weeks po, nandyan po ako. And I'm thanking now, of course, ang mga technical department natin like Enteng, Alex, and Marlon. O, di ba? Sila po yung mga gwapo technical na department natin at lagi hong tumutulong sa atin para maging possible po yung ating programa. And of course, kay Henry, thank you so much. Lagi mo akong tinatawagan. And of course, kahit wala si Sheena, I'm thanking Sheena, of course. And of course, the whole staff of Radio Veritas, magandang hapon sa inyo. And thank you so much for your very, very kind understanding. At bago po tayo mag-start sa ating programa, naturalmente, mabati muna ako sa mga suki po natin na lagi hong nakikinig sa ating programa, lalong-lalo na sa mga users ng Doc Hanis TV Cruz. Thank you so much sa pag-order, Ma'am Gliceria Cruz, si Ma'am Baby Franz Adasio. Yan, mga nag-order last week. Marami yung nag-order last week actually at siyempre maraming dumadaan sa Radio Veritas para po pumili ng Doc Hanis TV Cruz. At hindi ko makakalimutan siyempre ang ating napakasugid po no, listener po natin, Ma'am Daisy Deramas. User din po yan ng Doc Hanis TV Cruz, si Ma'am Tess Bobadilla. Thank you so much. And of course, si Darrell ng Malabon. Thank you so much yung mga regular talaga na nagte-text sa akin kung may mga problema sila. Though, ang dami yung nagte-text kailang hindi kasi ako familiar sa mga names nila. But then again, bati na naman po ako ng magandang Thursday afternoon, especially for those who are listening na mga kapanalig na lagi hong nakikinig sa ating radyo ng simbahan. Ayan. So, we'll start of course sa mga problema po natin about anxiety. Dahil previously, okay po nag-usap po tayo about sa mga therapeutic exercise. Alam ko po, marami po tayong natutunan when it comes to therapeutic exercise. Di po ba? Oh. Ganun eh. And thank you so much sa mga nag-follow sa aking page. Doc Hanis TV Cruz. Yan po yung aking page kung may mga gusto ko kayong tanungin o kaya may mga information sa gusto ko po kayong malaman. Siyempre, lalo-lalo na when I have topics, mga therapeutic exercise na post na po doon. So you can just visit my page like Doc Hanis TV Cruz. And of course, napapakinggan niyo po ako via Sky Cable Channel 211 and YouTube channel ng Radio Veritas. And of course, kay dito po sa stasyon ng radyo ng simbahan. So we'll be having our topic about anxiety dahil alam ko po ay very, very common po ito, no? Na sakit po natin. Anxiety and depression ang most common mental health issues. So kahit hindi natin aminin, pero minsan may nakakausap po ako under mental health po sila with this anxiety and depression. Kaya minsan, okay po, yung iba ayaw aminin, pero halata mo naman, lalong-lalo na if you have the signs and symptoms already, no? Kasi may dalawang
tipo ng mental or anxiety at saka yung symptoms nila na kailangang alamin natin. Bakit po? Deny tayo ng deny pero minsan na-anxiety and depressed tayo. Of course, bakit ganun, Dok? Kasi ang most frequent concerns natin, of course, our interpersonal relationship sa asawa natin or sa work natin, sa finances natin, and of course, sa health natin. Yun po yung nagiging sanhi ng pagiging the cause of our anxiety and depression. Eh yung iba dinedeny, di ba? But then again, okay po, para malaman niyo po na meron po kayong gantong mga sakit. Okay? Meron po tayong type ng anxiety and of course symptoms na mararamdaman po, no? So, yung generalized, no, anxiety disorder, medyo you are feeling uneasy or nervous po kayo, or difficulty in concentrating, di po kayo nakakapag-concentrate. Tapos, irritable po tayo. And of course, may muscle tension at meron po tayong problema sa sleeping. So, totoo po ito, no? Kasi may mga kaibigan po tayo, lalong-lalo na dun sa mga kulig po natin na pagka talaga hindi po kayo nakakatulog, baka yun nga, magti-trigger po yung anxiety, especially of course, your depression. It goes together kasi, no? Kumbaga, sa magpinsan po yan. So, kung may anxiety ka, automatic may depression ka na din. Okay? And, of course, dapat alamin natin yung mga simptomas, mga types, okay, mga nararamdaman natin para ma-distinguish po natin if are we on anxiety and depression. Siyempre, pangalawa, meron din tayong anxiety with panic attack. Ito na po yung medyo malala na po, no? Kasi meron na po kayong heart palpitation or accelerated na heartbeat. So, medyo malala na to, okay? And of course, meron na kayong sweating o kaya shortness of breath. Okay? Or quivers or shaking. O, yun. Meron akong kaibigan, ganito yung kinukwento niya sa akin. Of course, chills or hot flashes. Tapos feeling niyo suffocated po kayo kahit na maluwag-luwag po ang paghinga, kahit na maluwag po ang environment niyo. Pero feeling pa rin, suffocated po kayo. Tapos feeling niyo nagpapanik kayo lagi. And meron po kayong thoracic pain or discomfort. O kaya minsan nagvavomit po kayo, merong nausea or abdominal discomfort and dizziness or dry mouth po. Yan. And of course, fear of dying, tingling sensation. Yun pa rin po kung if you have medyo malala na pong anxiety and depression. Kaya alamin niyo po yung mga signs and symptoms po ninyo dahil nakaka-guilty din minsan, right? Na meron na pala tayong ganong sakit pero hindi pa rin natin inaamin. So, be very, very vigilant, okay po, sa mga nararamdaman ninyo. Kasi sabi ko nga, ang anxiety and depression minsan, kahit na-overwhelm tayo, o diba? In any aspect naman, pag overwhelm tayo, sa ano ba tayo overwhelm? Minsan, sobrang saya, minsan nag-worry tayo, o diba? May mga ganong bagay na kailangan po nating i-consider. Now, overtime na ba ako? Okay. Henry, okay, kasi naka-travel po ako, okay, kaya medyo hindi po ako aware sa oras po natin. But then, sa pagbabalik po, ano po yung mga paraan para mapreventahan po natin at ma-overcome po natin ang anxiety sa pagbabalik po ng Nature's Call program pagkatapos po ng mga paalaala. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling.
Siya ni Clarita Uguro, Batak, Ilocos Norte. Hindi, siya pa'y napadasan dito tibok ko sa apo. Nasakit tibok sit ko. Dito ko nada nga acid. Napadasan mo nagpadpadoktor nung awamot lata. Usar kidi ko circuit ko omeprazole. Ngamidi ko amang kung kanayon ti DCRL ni doktora. TB ko. Iso nga ko nakide. Tumano da kwarta ko. Padasik tuman ti gumatang iti TB ko. Di ko ala sinubok kumot ko na ni doktora nga 15 ml every after meal. Tapos maligam-gam mo na tubig. Lako si Mayaan. Kasi na po Diyos. Nga napintas ni pinagbawas. So nga jak maiwasan dati sir, dalat pa dati ko. Makunak, da kay nga madipe nakapadas, apo, padasin yung muti tibikos, no kasanong muti maitin na kada kayo. Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimong, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos sa papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award. Yan, welcome back po sa ating programang Native Call. Nasa anxiety and depression pa rin po tayo na topic. So, paano po natin mapreventahan o kaya ma-overcome ang anxiety? So, again, medyo may guilt po tayo, no, if hindi natin inaamin sa sarili natin. Pero alam ko, dun sa mga symptoms na na-mention po kanina, so if you feel like you have that, okay po, may mga ang tawag naman frequently na pwede natin gawin para yung
anxiety na yan ay ma-overcome natin. Kasi alam nyo po, if we apply prevention activities, alam naman po natin, it can determine the emergence of anxiety as well, no, to serve the calmness of our body, di ba? So, kailangan, ano po yung gagawin natin? Practice po ang mag-relax. So, we need to practice relaxation. Alam niyo po, pagka medyo nata-tension po kasi tayo, no? At medyo merong fear tayo. So, yung anxiety na yan, medyo pumapasok sa dibdib po natin, right? Kaya we practice relaxation. So, paano natin i-practice ang relaxation? Use breathing exercise, okay? As means of to avoid tension. So, paano? Inhale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hold lang po. Then, exhale. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. It can provide calmness in an anxious or anguishing situation pag marunong tayong mag-breathing exercise. Okay? Isa yon sa mga paraan para prevent natin ang anxiety and depression. Ano po? Eat properly. Alam niyo po sa research, okay po, na kung medyo low blood sugar o avoid hypoglycemia, pagka medyo bumababa po kasi ang sugar natin, medyo nagkakaroon po tayo ng biochemical balance or imbalance ng katawan natin. So, to prevent the thoughts that bring about worry and everything, okay po, eat properly. So, hindi lang eat properly, eat on time. Kasi minsan, kahit na nagugutom ka, hindi ka pa rin kumakain. So, bumaba ang blood sugar, naturalmente, aatakihin po tayo ng anxiety. Ano pa? You find support with other groups. So, kailangan po natin unang-una yung family natin. Okay? Kasi may mga tao talaga na nakakaramdam ng anxiety and depression. They knew very well na sila po ay nagkakaramdam ng ganong pakiramdam. O, diba? Parang redundant po ako. So, we need a support group, okay? Especially our family. Kung hindi naman po sa family natin kasi may mga ibang tao mas komportable sa ibang tao, hindi sa pamilya nila. So, pwedeng sa kaibigan, okay? Ano pa? Pwedeng sa mga kakilala na you can trust naman kasi there are mga kakilala sa kaibigan kasi gusto nila na nagmamarites. So, you have to know the person where you rely on. O, diba? Dapat yung support group mo, malawak ang tanawin. Diba? Yung mga ganung bagay. Malawak talaga pag tanawin. I mean, malawak ang pagkakaintindi. Kasi or else, if you find a support group na imamarites ka lang, wag na. O, diba? Importante po yun. So, again, napaprevent po natin ang anxiety and depression if we know how to relax. Meditation is a very, very good thing, di ba? Lagi ko po sinasabi, ang meditation po kasi parang nagpo-pray ka na nun. So, nagko-connect ka na sa itaas, okay, the omnipotent God. If you know how to meditate, di po ba? Kaya, napakaganda po ng mga paraang ganon para maiwasan po natin ang anxiety and depression. So, mayroong text po dito, sabi niya, 3465. Ay, ang ganda daw ng aking topic, anxiety, depression. Nakakaranas daw siya. Alam niyo po, lahat naman po tayo nakakaranas po ng depression. Kahit sino po, no exemption. We're not just aware that we have that anxiety and depression kasi nga, hindi mo nalalaman. Alam niyo po, ang personal insecurity and the feeling, okay po, yung personal insecurity and the feeling of failure, mga ganyan, o kaya related to sa bumababa ang sarili mo, low esteem. Eh, yun po yung isa sa mga dahilan bakit po tayo nagkakaroon ng anxiety. Minsan, okay, yung inggit, okay, di ba? Naiinggit po tayo sa ibang tao dahil bakit kaya ganun? No? Yung kaibigan ko o yung kamag-anak ko o yung kapitbahay ko, bakit kaya ganun? Eh, preso man kami nagtatrabaho pero siya yung mayaman. Yung mga ganong bagay na doon tayo na anxiety, doon tayo na de-depress. Dahil nga, parang ikaw ay feeling mo failure, siya ay feeling mo successful. Yung mga ganong bagay, di ba? And there are lots of things na pwede po nating dahilan, no? Na nagiging anxiety or depressed po tayo. Sabi ko nga,
think positive. Lagi ko po yung sinasabi sa sarili ko, at times nakakaramdam din ako minsan ng depression. Well, hindi natin sabi ko nga, hindi po natin matatanggal yan, lalong-lalo na if you have lots of responsibility. Kaya magiging positive lang tayo ng outlook sa buhay. Sabi ko nga, learn to meditate always. Ano pa, exercise, breathing. Importante po yun. And of course, dapat yung support group po natin ay talagang sumusuporta po talaga, hindi po tayo minamarite. Diba? Dapat yung support group mo, number one is your family. Alam nyo po, ramdam ko po yun, pagka ang family po sumusuporta po sa inyo, whatever happens, through thick and thin, pag family na po ang involved, or ibig sabihin, sumusuporta po sa inyo, kahit no matter what, kahit na anong dadaan ng bagyo, kaya signal number 5 pa yan. Pero kung ang pamilya mo hindi ka sinusuportahan, talaga naman, di ba, hindi po tayo makaka-cope up in everything naman. Family is the number one support group. Di po ba? Kaya yun, lagi ko sinasabi sa mga magkakapatid, though walang perfect na magkakapatid, nag-aaway pa rin yan. Well, normal na po yun na may mag-aaway talaga. Kaaway mo yung nanay mo, kaaway mo yung tatay mo. Di ba? Normal na rin po yun. But then again, at the end of the day, kaya sino bang magmamalasakit kundi ang pamilya natin, diba? So, number one support group natin yan when we feel depressed, when we feel that anxiety, number one pa rin ang family po natin. And of course, kung hindi natin makuha sa family natin, again, may mga friends po tayo where we can rely on. Diba? Meron tayong mga kamag-anak, relatives that we can rely on if we cannot go or we cannot talk to our family. Nandiyan naman po yung sabihin natin close na kapitbahay nyo o close mo na kamag-anak. O diba, dapat may support group ka talaga para at least man lang, okay, yung emptiness mo o yung basta yung depression mo, medyo kumalma ng konti. Sabi nga, kung meron kang matalik na kaibigan, diba? Matalik talaga na kaibigan. Parang wala ako nun na. Diba? Kung meron kang matalik na kaibigan, you can tell everything, right? So, kung wala kang kaibigan, wala kang kamag-anak, saan pa pupunta? Well, if you have pets, pwede rin yun, okay? If you have dogs, if you have cats, pwede rin yun. Anxiety relievers din yung mga yan, depression relievers din. If you have aso, if you have pusa, diba? Iba-iba tayong animal na na inaalagaan. Minsan may kabayo, may kambing, may baka, kausapin sila. Diba? Well, natatawa talaga siguro kayo. But then again, there are people talaga na when they are depressed, when they have anxiety, yung mga alaga nilang aso kausap nila. Totoo po yun, meron akong kaibigan na gano'n. So parang kung nag-depress siya, nadadown siya, okay, mga animals ang kausap niya. So okay lang, no? Para mailabas natin yung konting sakit ng loob natin, konti talaga. Kasi if you have anxiety and depression, talaga hindi lang po konti na no? May mga talagang nafe-feel in na sa puso mo na parang maybe failure, maybe sakit, worry, maybe whatever that is. Basta, ang importante po, marunong ho kayong meditate, marunong ho kayong mag-breathing exercise, practice, relaxation, and again, kailangan may support group po kayo na tumutulong po sa inyo kasi ang anxiety and depression is very, very common ito. No exemption at all. Yun yung napapansin ko kahit bata. Yung mga kabataan, most likely kasi lately lang, meron akong pasyente, kamag-anak niya, bata, parang I think mga 17 or 15 years old, binaril ang sariling katawan. Imagine, nagpakamatay yung bata because of anxiety and depression. Alam ko, ikakamatay talaga ang anxiety and depression if nobody will support us. Kaya sabi ko dun sa pasyente ko, siguro hindi natulungan ng mga magulang, kaya yun, binaril yung sarili niyang katawan. Imagine, syempre, utak. Naturalmente, kung babaril mo ba naman ang utak mo, magpapakamatay ka. Naturalmente, hindi ka na no? Hindi ka na maitatakbo sa ospital. So, yun po yung kwento ng isang aking
isang pasyente kaya ay touched, no, with anxiety and depression kasi nangyayari talaga sa atin. Lalo ngayon, this time na pandemic, ang dami pong nakaka-feel ng depression dahil, alam mo, mga dahilan na walang pera, walang trabaho, ano pa. Basta ganon, parang down na po yung buhay natin. Yun po yung nakaka-depress, nakaka-anxiety. So again, inuulit ko po sa mga taong nakakaramdam na po, no, ng anxiety and depression, feel to relax. Okay? Practice relaxation, use breathing exercise as means of tension to avoid it. Ano pa? Of course, eat properly. Okay, wag ho kayong pagutom and find a support group. Lagi ko po yung sinasabi. Wag ho kayong aalis, magbabalik po. A Nature's School program pagkatapos po ng mga paalaala. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. When I was tested with COVID-19 positive, there are a lot of things that I did. First, I kept myself healthy. I had a good diet, good sleep, good medicines, and also I had Doc Honey's Tibicus in order to boost my immune system. And I thank God I was able to survive the COVID-19 virus. Thank you very much. Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimon, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos ang papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407.
You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award. Welcome back po sa ating programang Native Call. Of course, kasama niyo rin po ang inyong Ilocanang Dr. Hani Tamayo po. So may mga katanungan, po, yun. 7108, sabi niya, where to go when sobrang anxiety strikes us, Doc? Sabi niya. At makakatulong po ba ang TB tools sa sakit po na to? Siguro, nasa anxiety, depression din siya. Well, psychiatrists are a very, very important persons, no? When talagang hindi na po natin kaya yung anxiety and depression natin. Kung for example, lang hindi makakatulong yung family mo, of course, psychiatrists, no? Are the ones, doctors, no? Mga experts dyan are mga psychiatrists para po medyo mapag-aralan nila at matutulungan nila kayo para hindi po atakihin ng anxiety and depression. Pero kung malala na talaga, no, but kung kaya pa naman din, no, sabi ko nga, support group is very, very important, especially your family, your friends, your relatives around you. Importante po yun, lalo na dun sa mga may anxiety at depression na hindi nakakatulog. Meron po yun eh. Okay? Karamihan sa mga nakakausap ko, hindi nakakatulog. So once na hindi po kayo makatulog, that strikes anxiety and depression. Lalong-lalo sa 1 linggo, hindi pa nakakatulog, 2 linggo. Meron pa nga akong pasyente, 3 buwan, hindi nakakatulog. Ay talagang, ang sakit mo talaga is anxiety and depression. So, sabi ko, if kaya po natin, nagamutin, why not? No? You can come to us naman kasi minsan guidance and counseling din lang naman yan. And proper nutrition. Okay, sa amin, okay po, guidance and counseling ang ginagawa namin and proper nutrition. And of course, proper exercise. Kasi kailangan natin yung, lalo-lalo sa mga hindi nakakatulog. Sabi ko nga sa inyo, I've got lots of patients na ganon. Alam nyo kung bakit sila na-anxiety, depressed? Because of their diseases. O, iniisip nila, mamamatay na ba ako, mga ganong bagay? Magagamot pa ba yung mga sakit ko yun? Kaya yan, hindi sila nakakatulog. And I met lots of patients like that. So isang factor bakit nagkakaroon tayo ng anxiety depression kasi hindi tayo nakakatulog. So important talaga ang pagtulog natin. Dapat kumpleto yung pagtulog natin 6 to 8 hours at night. O, di ba? At night ha, dapat 10 o'clock tulog na po kayo. Okay? Iba kasi yung tulog mo sa umaga. Okay? So, sa gabi kasi, nagre-repair. There's the time we recuperate, we regenerate, and we repair. Tama po? Kaya, doon sa mga hindi nakakatulog, hindi po, porque nakakatulog kayo sa tanghali, enough na po. Hindi po yun. Okay? May mga works kasi ang brain po natin. Okay? Na talagang nag-work sila pagka madilim at gabi. Okay? And iba din po yung work ng utak natin when it's daytime. Okay? Next na topic po natin yan para maintindihan natin yung brain. Okay? Kasi medyo baka walan po tayo ng time. Now, yung tanong ng 7108, sabi niya, makakatulong po ba ang TB ko sa sakit ko? Actually, hindi ko po sinasabing gamot po si Doc Hanis TB Pus. But then again, lagi ko pong sinasabi, Doc Hanis TB Pus is probiotics, prebiotics, and enzyme that's very good for your gut. Kasi ang nutrition na to, ang trabaho ng TB Pus po kasi namin is tutulungan para matrabaho yung gut microbiome. Bakit? Si gut microbiome kasi alam naman po natin na yan po yung assemblage, yung community ng mga bacteria natin. And there has something to do, okay po, with the bacteria in our brain. Kasi minsan, okay po, yung umaatake sa atin na mga sakit, kagaya ng yan, anxiety, depression, napakadaming bacteria sa utak natin. And research po, kahit na try to research po yung mga magagaling na doctor, immunologist, there has really something to do with the bacteria
that we are, the bacteria inside our body. So, sabi ko nga, tama naman po yung studies ko mga 8 years ago na these bacteria are the ones who create inflammation inside our body, which is very true. Now, yung tanong mo, 7108, na makakatulong ba ang Duckhani cibicus? Sa akin naman, yung mga ADHD ko na mga bata, kasi may mga pasyente ako na ADHD, may mga pasyente ako na may anxiety depression. Lagi ko naman binibigay sa kanila yung Duckhani cibicus. Again, this is a gut microbiota food. This is a stomach food with probiotics, prebiotics, and enzyme, and has something to do with the bacteria na umaatake po sa inyo. Okay? So, makakatulong ba? Of course. I am 100% makakatulong. Hindi lang mo sa depression. Why? As far as I know, okay, 7 years na po na hinahawakan ko na I formulated this product. Okay? And there are lots of people, hindi lang anxiety, hindi lang may sakit sa puso, hindi lang diabetic, hindi lang pumataas ang cholesterol, ang natutulungan nito. Kasi there has something to do pag kumakain po tayo. Tandaan niyo po yan. Kaya si Duckhani cibicus ay nutrition, whatever medications that you're into, kahit na may iniinom po kayo for anxiety depression, wag na ako mag-mention ng mga ganong bagay. O kasi papagalitan ako ni Henry. Joke lang. So, the thing is, okay po, if you have medications on anxiety and depression, why not add, okay, Duckhani cibicus para mas madali ang paggaling mo. O hindi lang po anxiety and depression, kahit na anong sakit, kagaya ni Daisy de Ramas, o diba? Tama, si Ma'am Daisy de Ramas, ito yun o diba? Sabi niya, sandali lang po, open ko lang. Ma'am Daisy, kumusta po kayo? Okay? Sabi niya, ito na, teki kasi ako sa mga cellphone na to pagka on the air. Hello, Duckhani, talagang nakikinig ako para madami ako malaman. Thank you, Ma'am Daisy de Ramas. Siya po yung suki natin sa Radio Veritas Plus. Umiinom po ng Duckhani cibicus. I think 4 years na po si Ma'am Daisy de Ramas na umiinom po ng Duckhani cibicus. At alam ko po na nakatulong po ito ng malaki sa kanya. Si Darrell, sabi niya, good day, Doc. Listening here, Darrell po. 31 years old ng Malabon. O diba, akala ko matanda na to. Yun pala, 31 years old pa lang pala. Hello, Darrell, and the rest of your family. Alam ko nakikinig po kayo, and maganda po ang iyong topic na yun. Totoo po yun. Anxiety and depression, wala akong pinipiling taon yan, kahit bata na anxiety na depressed. Okay? Pansinin nyo yung mga anak nyo. Kasi iba na kasi yung environment natin. Kaya yung mga bata, akala mo lang ADHD ang sakit nila, pero yung pala anxiety and depression din. Kaya pansinin nyo po yung mga irritable. Huwag naman nyo sabihin na, oy, may anxiety depression ka. Huwag naman. Kasi magagalit yan sa inyo. Pero pansinin mo yung mga may sakit ng anxiety and depression, irritable talaga. Totoo po yan. Tapos, hindi nakaka-concentrate. Tapos, yung muscle tension, sumasakit ng katawan nila. Alam mo na, alam ko na anxiety depression pero they will deny it. Marami kasing tao na nagde-deny yung kanilang mga sakit, right? Kung may mga kakilala kang ganon, easily to be irritated, okay po, meron yan anxiety and depression. Kaya lagi ko po sinasabi, inom po kayo ng Duckhani cibicus, yung tanong ni 7108, totoo po yun. Okay? Duckhani cibicus is a very, very good nutrition. I am not claiming na gamot po ito. This is gut microbiota food. Gut health ang punteriya po nito para po hindi na po dumami yung mga unwanted bacteria po natin. Kasi if we have talaga mga unwanted bacteria, yun po yung sanhi ng mga sakit natin. Nag-i-inflame tayo, we experience infection, we experience inflammation. Ang dahilan po niyan, napakadaming unwanted bacteria sa loob ng katawan natin. In all aspects naman ng mga sakit natin, mga diseases natin, nag-start po yan ng inflammation, nag-start po yan ng infection, kaya napaka-importante in every house. From the bottom of my heart, lagi ko po yung sinasabi, dapat in every house,
household, meron pong Doc Honey Cibicus. Kasi again, inuulit ko po, ang benefit ng Doc Honey Cibicus is probiotics. Alam naman po natin, probiotics is a good bacteria. Hindi lang po probiotics meron yan, meron din siyang prebiotics and enzyme. Okay, from fruits, from herbs, and from vegetable, wag niyo hong i-compare sa mga binibili niyo dyan sa grocery. Kasi maraming nagtatanong sa akin, Doc, yung ganito ba ay maganda? Ganyan, no? Alam naman po natin may mga probiotics naglabasan. Okay po? It's really different. Okay? Yung amin, prutas, gulay, at saka herbs. Ulitin ko po, si Doc Honey Cibicus sources of fruits, 5 klase ng prutas, mangga, watermelon, pineapple, dragon fruit, at saka grapes. Yan po yung 5 klase ng prutas na nandiyan sa Doc Honey Cibicus plus 3 herbs. Okay po, mayaman sa anti-inflammation, antiviral, antifungal, which is the cayenne, the turmeric, and the ginger. Yan po yun ang ingredients sa Doc Honey Cibicus. And I put something like the vegetable of beetroot na napakayaman sa antioxidant. Isa lang po na vegetable ang nilagay ko dyan kasi alam ko beneficial sa atin dahil itong beetroot is mayaman po sa antioxidant. Kaya dun sa mga alam ko na bumibili po sa amin at hindi pa po nakabili, anong encourage nyo po na bumili po, no? Anyway, naka-buy one take po yan. Kaya buy one take one po yan siya. Available po sa Veritas if you are near Veritas, and of course, pwede namin i-deliver. Magbabalik po ang Nature's Call program pagkatapos po ng mga paalaala. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey Cibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey Cibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey Cibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Anak ko nga 2 years old. At dahil bukti po na, at tibikusti, pag-alap ko. Ano tinitilap na ibinikat ko, baga ni Doc, kayo marikititi ko. Kasi niya po nalaingin, awanay niya bukti putunan. And then active pa rin. Hindi nga makapaangon. Ang ita, tapos simata na, lulolaktan, hanga mga puti. Hindi lang tititi ko. Kasi na ako, very active ka lang. Alay ko na sa akin. Kasi siya, yes, lalak-lalak hindi. Yang kasi na po medyo adalit kasi kaya lang natin ikilikos ni Doktora Alita. Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimon, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos ang papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, hinihingi
iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award. Welcome back po sa ating programang Nature's Call. Anita Mayo po din po. Last part na po ng ating programa. So narinig niyo po yung testimony ni Ronnie Inopia, no? Na nagpagaling sa kanyang nararamdaman gaya ng pananakit ng katawan. So I am not claiming na gamot po ito. But I'm always saying na ang Dockheinis tibicus is a gut microbiota nutrition. Bakit po? Kasi if we have a normal gut microbiota, tandaan niyo po, importante ang gut microbiome po natin. Kahit natanongin niyo po yan, sa napakagaling yung mga doktor. Bakit? Kasi ang gut microbiota natin or gut microbiome natin, merong specific function yan na host ng nutrisyon, metabolismo po, at zoonotic and drug metabolism. Siya din po ang nagme-maintenance sa mga structural integrity ng gut mucosal barrier po natin. Okay? At the same time, immunomodulator at protector ng mga sakit or against pathogens, yung magiging sakit natin. Kaya napaka-importante ni gut microbiota. Since si Dockheinis tibicus is a nutrition for our gut microbiota, so kailangan mo talagang inumin, kapatid or mga kapanalig, para matanggal po kung ano po yung mga nararamdaman nyo. Again, inuulit ko po, I am not claiming that this Dockheinis tibicus ay gamot. No. This is a nutrition. Remember digestive process. Lagi ko po yung inuulit-ulit. Digestive system has something to do with your circulatory system, with your nervous system, with your bone homeostasis, and with your immune system. Kaya, kung maganda po ang gut microbiota po natin, hindi po maapektuhan ng puso natin, hindi po maapektuhan ng brain natin, hindi po tayo maraming arthritis like arthritis, at lalakas po ang immune system natin. That's why, in my heart, lagi ko po sinasabi, doon sa nga hindi pa po nakakatry ng Dockheinis tibicus, buy one now. Meron po yun dyan sa Veritas, okay po, marami po dyan. And of course, meron po tayong mga partners like TGP, no? Ever Commonwealth, Ever Sukat, Farmers, Kaibiga, Malibay, Muñoz, Quezon Avenue, Banawe, Robnova, Shopwise, Unimek, Iabot. Sa area to nila, 11th Avenue, 5th Avenue, Acacia, Bartolome, Blomenchik, Catmon, Concepcion, Malabon, Fisher Mall, Malabon, Libertad, Mac Mall, Naval, Piltras, Rotonda 1, Giselle Park, Sangandaan, San Roque, Santulan, Tatawid, and Picture Mall. Yan po yung mga partners natin. But then again, if you want it to be delivered in front of your door, okay po, you can text Crisel. Yan po yung staff ko sa NCR at 0930-111-9365. Ulitin ko po, kung gusto niyo pong ipa-deliver sa harap ng bahay ninyo, okay, you can call Crisel 0930
0917-111-9365. Kung nasa Baguio City kayo or malapit sa Baguio City, mga Cordillera, no? Nandyan si Stella at 0927-144-0918. Ulitin ko po, 0927-144-0918. So, marami din po tayong mga dealers like Tarlac, like Pangasinan. Pangasinan kasi nandyan si Dr. Erwin Olero, napakagaling na spine alignment therapy po yan. And we have a new partner, of course, si Dr. Ayesha ng Tarlac. And dumadami pa po yung mga partners natin kasi nalalaman na po nila or naiintindihan nila what if Doc Anis tibicus. Again, be very careful. Okay po, wag po kayong bumili dun sa mga gaya-gaya po, tumaya. Okay? Sabi ko nga kung medyo malapit po kayo sa Radio Veritas, mas maganda na dyan po kayo bumili. Bakit? Authentic po yan. Hindi po yan gaya-gaya po, tumaya. Sa Radio Veritas, bumili po kayo dyan. And of course, doon sa like TGP, okay, hindi naman po kayo pwede lukuhan ng TGP. Plus, you can order to my staff para po ma-deliver in front your door. Kasi alam niyo po, ang Pilipino minsan, okay po, para maging, ang sikat kasi sinusundan, o diba, sikat talaga. The thing is, sumisikat na po kasi ang Doc Anis tibicus, kaya pilit na ginagaya. But then again, hindi po magaya. Why? This is a process of fermentation ng prutas, ng herbs, at saka ng vegetable na hindi talaga magaya kahit na anong gawin nila. Why? This has a good bacteria. Nagkamali ka lang ng fermentation process mo, masisira yung buong drum mo. O, ganun po katindi si Doc Anis tibicus. Kaya dun sa mga umiinom, huwag niyong i-expect na masarap po si Doc Anis tibicus. Hindi po. Lasang tuba na parang lasang suka. Why fermentation po kasi? Inuulit ko po. Fermentation, hindi po yan niluto, kaya magkaiba-iba talaga ng lasa. But don't you worry, kasi po, hindi na po ako nagbawas ng kung ano mang ano. Pero, the longer the better. Yung kasing longer fermentation, yung parang maasim na hindi mo maintindihan, talagang matapang po yan siya talaga. Pero yung mga newly fermented, yung mga bagong harvest po, abay parang juice lang talaga yan. So, parang nag-iiba po, no? Kasi kung ulitin ko po, pang bagong fermentation po yan. Say, for example, naka2 buwan, 3 buwan. Newly fermentation po yan, parang juice lang po ang lasa. Pero yung mga matatagal na, mas maganda nga kung makakita kayong expired. Mas maganda. No expiry actually. Why? Ang fermentation, walang expiry yan. The longer, the better. Magdagdag lang po kayo ng konting sweet. Alak na very, very effective na alak po. Ganun po si Doc Anis tibicus. Kaya doon po sa mga nakakatikim po ng Doc Anis tibicus, huwag na po kayong magreklamo na bakit iba-iba ang lasa. Kasi nga, fermentation. Ulitin ko po, fermented po yan siya. So once sinalin namin sa isang bote, mag-iiba yan. Why? There is a good bacteria there na nagkakaroon ng work. What is that? Meron pong symbiotic relationship. That's the correct word. There is a symbiotic relationship already with the fruits and the sugar. Kasi ang nilagay ko dyan is muscovado po. Okay, hindi po ako naglagay ng bad sugar dyan. Muscovado. So, nag-work po yan individually pag nakasali na po yan sa kanilang bote. So, mag-iiba-iba talaga. I myself, no? Ako din. Nagtatanong, ba't ganun? Isang batch lang naman yan, pero magkaiba. Totoo po yun. Why? Fermentation process kasi tayo. Inuulit ko po, fermentation process po tayo. Lalong-lalo na kung na-stock po yan sa malamig, ang ganda ng fermentation yan. Pero kung na-expose yan ng medyo mainit, di ba lagi ko po sinasabi, dapat nasa room temperature. Pero kung in-expose nyo po yan sa mas mainit, mag-iiba talaga lasa. Okay, tandaan nyo po yun, we are dealing with a good bacteria. Okay, probiotics, good source of probiotics, good source of prebiotics, and good source of enzymes. Okay, yung mga nakakabilib po dyan na, ay, bakit ganito, sabi ni Doc, ganyan ang lasa. Shake nyo lang po konti, wag lang todong shake. Kasi, mag-ano po yan, mag-e-escape po yan. Kasi, pag sinishake nyo po yan, nag-create po yan siya ng natural carbonic acid. So, once na nag-create ng carbonic acid, ay, mag-e-escape po yan. Wala na. O, diba? Kaya pag sinake nyo po yan, mild lang po ang pag-shake. Huwag mong bonggang shake. Kasi sabi ko nga,
mag-escape po yan. So kung may mga katanungan po kayo, if you feel like, okay, you need my help as your natural doctor, lagi ko po yung sinasabi, I am a licensed naturopath, I am a licensed acupuncturist. If you feel like kailangan niyo po yung tulong ko, don't hesitate to call or text me at 0916-204-4007. Kasi iba din po naman po yung paggagamot ko sa inyo. There are Ayurveda na binibigay ko aside from my Dokani Cibicus. Kasi ako naniniwala, there's no such thing na isang produkto gagaling ka agad. Wala pong ganun. Lalo kung nasa chronic side po kayo, medyo mataas ang sugar level nyo, diabetic na po kayo, ang sugar nyo ay nag-150, nagto-200 na po kayo. Aba, medyo chronic na kayo niyan. So, you need, okay po, additional Ayurveda. O, say for example, barado ng puso nyo, hindi na endocarditis yan. Okay? So, you need Ayurveda na ire-reseta ko din po sa inyo. Pag sinabi kong reseta, hindi ka ako kagaya ng ibang allopathic doctor na synthetic medicine. Hindi po. I'm giving Ayurveda. You can research sa Ayurveda. Okay po, it's an old way of healing people naturally. Galing po sa herbal po yan. Galing po sa roots, petals, leaves, sa branches ng mga natural medicine. Always remember, may mga specific na gamit ang mga natural medicine na binigay sa atin ng Diyos. Okay po, wala hong pwedeng si guava and what's this, the dangla, okay po, magkaiba po yun ng work, di ba? Yung mga iba-ibang herbs na binigay sa atin ng Diyos, iba-iba din ang gamit niya. Ganon din po yung Ayurveda. Kaya meron po tayong Ayurveda for the heart, Ayurveda for diabetes, yung mga pag-pull out ng mga bato naturally, kaya po natin yan. So kung may mga katanungan po kayo, you can call me up at 0916-204-4007. Ito na naman po ang lingkod, Hani Tamayo po. Doctor of Alternative Medicine, Naturopathy, Acupuncturist, lagi hong nagsasabi, and also prevention is the Ganapod of Cure because your health is your wealth. Mga kapanalig, sumainyo ang katotohanan. Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimon, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos ang papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award.
tapnon na salunat kanarekta ti biag. Dumngeg tayon itinapintas nga programa. Nature's Call Health Talk. Siak sika kenti salunat. Siak sika kenti salunat. Programa nga mangiwanwan no kasano nga mataripato dagiti na dumadumang organs iti bagi. Ta iso daytoy ti mangpawerret ti biag ti tumunggal maysa nga parswa. Programa daytoy nga mangibaga no anya tinapintas nga ipakat nga agas iti sakit nga kimpet kada tayo. Diabetic ka man, adaman high blood mo, bigla kang agkapso-kapsot, agulaw-ulaw nga kankanayon, ken adda problemam ti kidney, ken amin nga marikrik na nga madi. Iti unek ti bagi. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, ken ti salunat. Dagiti mapagtalkan ken nalalaing nga naturopath doctors ken practitioners iti mangiwanwan ken mangaywan ti salunat tayo. Isu nga dumngeg, tapnon maadalan nga nimbag iti panang tagiben ti salunat. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, ken ti salunat. Mabuya ken mangigan iti kada Sabado alas 10, ingana alas 11 ti bigat, ijay RPN DCRL Bata.